Magandang araw mga dol. Meron naman tayo inayos dito na Honda XRM 125. Ang issue nito ay knocking yung kanyang makina. Ang istorya po nito mga dol ay kakapaayos pa lang nito ng may-ari bago pa down daw itong kanyang burkit. Kaya ngayon tingnan natin. Sabi ng may-ari pinaayos niya daw ito sa ibang shop kahapon. At pinalitan nila ng burkit at saka valve seal. Pinatapos pero niya. Pagkatapos umingay na. Kaya pinalik niya rin kaso hindi na naayos ng mekaniko. Hindi na siya nasikaso. Kaya binala niya dito sa atin. Binalik niya doon pero hindi sila nagkaintindihan sa mekaniko kasi sabi ng mekaniko doon connecting rod daw yung nasira nito. Kaya ngayon titingnan natin. At ito na, binaklas ko na yung kanyang cylinder head at saka ito yung nakita natin, nasira na yung kanyang bearing dito ng kanyang camshaft. Maluwag na yung kanyang bearing doon sa kanyang butas. Kaya ang gagawin natin ay papalitan natin ng bagong camshaft assembly. Yan yung ginawa natin mga dol. Kasi yung maluwag na yung luma niyang camshaft, yung kanyang bearing at saka yung shafting mismo. Yung sinuotan ng bearing maluwag na rin, kaya nagpalit tayo ng class A na camshaft assembly. At pagkatapos nating ikabit ito mga dol, subukan na naman natin ulit na paandarin. Tingnan natin kung makalampag pa at saka maingay pa rin yung kanyang makina o meron pa ring engine knocking. Titingnan natin. Panoorin nyo ito mga dol hanggang sa dulo. Huwag nyong i-drag yung video mga dol para wala kayong makaligtaan. At ito lang muna yung nakita natin na nasira dito, itong kanyang camshaft assembly. At hindi na natin gagalawin yung kanyang bore at saka piston kasi bagong kapalit pa lang yun mga dol. Kasi bore kit yung pinalitan nila kahapon, yung ikinabit ng mekaniko bore kit assembly. Kasama na yung kanyang bore at saka piston at piston ring. At ito na mga dol, tinanggal ko na lahat, binaklas ko na lahat, tapos nilinis ko na itong kanyang casing. At meron tayong nakitang problema dito, lost thread yung kanyang butas ng kanyang drain plug. Kaya gagawin natin dito mga dol, i-oversize natin. At yung connecting rod at saka side bearing nasira pala yun mga dol, kaya makalampag at saka meron siyang engine knocking. At habang pinapalain pa natin yung crankshaft at saka pinakabit natin yung side bearing at saka connecting rod, i-hand tap muna natin itong butas ng kanyang drain plug na low thread. Lagyan natin ng bagong thread na 1/2. Ayan mga dol, para kasi malambot na siya, hindi na siya maluwag yung ating drain plug ng kanyang motor mga dol. At hindi alam ng may-ari ito mga dol na nilagyan natin ng bagong thread. Yung alam lang niya yung thread na yun, alam na i-oversize natin. Mamaya ipapaalam dito. Mamaya ipapaalam natin pagkatapos nito mga dol. Okay lang kahit na malibre yung customer para at least nakatulong tayo. Kung magbibigay siya ng labor, mas okay mga dol, para at least meron tayong pambili ng materialis ulit kapag merong nagpa-oversize. Ayan mga dol, ayos na, lapat na lapat siya. Washer na lang yung kulang. Kinsa to magpa-antap ya ang motor niyo Honda XRM na low thread na plug natay pang resize na. Tapos na nating naikabit yung bagong drain plug niya mga dol na 1/2. At ito na yung sigunyal
Ayan, bago na yung kanyang side bearing at saka connecting rod kasi nasira na pala yung kanyang main bearing dito ng yung doon sa lumang connecting rod niya. Kaya pala kalampag at saka meron sa engine natin. Ngayon mga idol ay ito yung discarte ko mga idol kapag kakabit ko na crankshaft assembly dito sa center case kasi matigas ito kasi matigas. Hindi maipasok natin doon sa kanyang casing kapag wala tayong robots. Ito lang yung discarte mga idol, panoorin nyo mga idol. Yan, lagyan lang natin ang mga tornilyo tapos sikitan lang natin ng dahan-dahan kasi yung sa kabila sa flat side matigas at saka Yan. Dahil wala tayong Bluetooth. at delikado ito lang lang yung discarte natin para magkabit natin sa kabilang casing. isa lang yung crankshaft. Casing ko yan. Maganda yung Wala discarte tayong mga idol. Bluetooth. Tanggalin na natin kasi lumapat na siya. Ayan o. Sabihin, like kabit na ito dito sa kabilang casing. Zero dyan. Pakaripit. Hindi natin maring tupukin para lang may kabit kasi baka masira. Ayan. Tanggal na. Dito maluwag siya dito. Mayroon siya clearance pero dito zero siya. Hit yan. Ayan o, hindi siya nalalaglag. Transmission. Dahil blade rin, panitin ito. Hindi sasama ito. Ayan. Gawin. Ito yung dalawang gawin. Itong dikapi, ito yung dito sa bandang taas. Tapos ano? Yan. Kuwil pang.
Dikit ya, Pak. Dikit. I-timing na natin. Kapitin natin itong kabigyan. Meron itong timing mark dito. Kaya itak na natin dito sa iwa. Mamatap yung piston tapos timing natin. Tapos kung may double check natin, tanggalin natin yung mga dalawang kapit sa ng flywheel. Okay. Kailan natin kung tumama ba siya sa TDC.
Wala kay kuan mo ya. Silyo ya. At ito na yung camshaft assembly na, nasira mga idol. Ito na yung stock na camshaft niya. Pinalitan natin ng bagong camshaft kasi sira na yung kanyang bearing, pudpud na. At saka maluwag na rin dito sa kanyang camshaft. At ito na yung drain plug bolt niya na luma. Hindi na natin ikinabit doon kasi bago na yung kanyang thread. Malaki na at saka malaki na rin yung kanyang thread, 1/2 na. Kaya pinalitan na rin natin ng 1/2 na bolt. At ayos, okay na mga idol, wala nang kalampag at saka engine knocking dito sa kanyang makina. Kaya pala napakaingay ng kanyang makina kasi nasira yung kanyang camshaft at saka connecting rod bearing at saka yung kanyang side bearing at yung pinaka connecting rod niya mismo at saka yung pin. Kaya ngayon sinubukan natin yung kanyang oil pump kung gumagana ba. Ayos, gumagana yung kanyang oil pump. Mga idol, maraming salamat sa panonood. Ride safe sa lahat at pakiclick yung end screen mga idol para sa more videos.